Tuloy-tuloy ang mainit na aksyon dito sa loob ng Aroroy National High School Convention Center, Aroroy, Masbate. Para sa inyong Day 8 ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. Welcome sa ating second and final game for today. Marami na ang nakaabang para sa salpukan ng dalawang matinding kupunan. Masbate City versus home team Aroroy. Kaya tutok lang mga kasurog. Ako po si Kapa Morgan. Yes, I'm Coach Paul Sepe at magandang gabi po sa lahat ng ating manonood. No? Sabi mo nga Kapa, dalawang malaki at magagaling na team. Ito ang Masbate City kontra dito sa home team na Aroroy. So ito, for sure excited na yung mga Aroroy at nandito sa atin sa live audience natin. So wag na natin itong patagalin, no? At ibato ko na sa ating arena announcer na si Mr. JB Salvidar. As expected, partner, punong-puno na tayo dito sa ating Aroroy National High School Convention Center. Dahil nga, eto, nakasalang na ang kanilang home team na Aroroy kontra dito sa bumibisitang mga taga Masbate City. And again, unang araw natin ito dito sa District 2. Kaya't eto, matutunghayan natin ang isa na namang umaatikabong aksyon. Unang possession sana ng mga taga-Aroroy pero medyo napalakas yung pasa ni Randy Cantonos para dito sa kanilang number 28 guy na si George Rehuso. Yes, partner. And for Masbate City, ang mga nandito ay si Bulawan, Cuyos, Evangelista, Abinuman at Mulyom. At sa kabila naman, Mondragon, De Rosario, we have Rehuso, Almiña and Cantonhos. And the first bucket goes to Aroroy, courtesy of George Rehuso. Yes, partner, that's the first 2 points of George Rehuso sa ating game. Canton Cuyos naman, bumirada ng 3. Wala yon, partner. Kapos, yung unang tira nitong si Luigi Coyos. Jeb Bulawan fires short corner, wala. Rebound nitong si Mulyon. And again, open for 3. Itong si Coyos, wala pa rin. The ball will go to Aroroy. Grabe yun, partner. So, dalawang opportunity, ilan ba yun? Tatlong opportunity. Ito, maaga pa lang, partner. Talagang may nakatao na dito. Kay Tikboy De Rosario. Kay Tikboy De Rosario. The lights of Joel Abinuman. Oo, so siguro yun lang talaga ang role niya dito na tauhin itong si Tikboy De Rosario. Almiñe. Oh, what a shot! That's a left-handed shot using the board, driving to the basket. Itong veteran na si Almiñe for Aroroy. So, sabi ko nga, veteran versus mga bata to, partner. Kasi kaya ako nasabing veteran, nandito si Hafer Mondragon, yes, partner. Oo. And of course, ito si Cantonhos. Yun, si The Lights of Roy Almiñe also.
Now Tikboy De Rosario, unang nakahawak ng bola. And that was a block. Tikboy De Rosario fires a 3. Medyo malakas pero nandun ang kanyang kakampi na si Randy Canton Hoss for his first bucket of this ball game. Good rebound on the part of Canton Hoss. Hindi siya na-locate doon ng kanyang depensa. So still looking for the first bucket. Ito mga taga Masbate. At yan si Abinuman scoring his first for team Masbate. At nako, tinawagan doon si Tikboy De Rosario ng offensive foul. That's the first foul on Tikboy De Rosario. So ramdam na ni Tikboy De Rosario ang depensa mula dito kay Abinuman. Jay Bulawan. Magandang rotation ng bola ng mga taga Masbate. And there he goes. That's number 17, Christian Evangelista, scoring with a layup. Yes, first 2 points also dito ni Evangelista. Almine. So, 2 na lang po ang lamang. Kanina, 6-0 tayo. Aroroy leading. So, there's a foul on Christian Evangelista. Away from the ball, partner. So, grabe na yung depensa. Pinapakita nito dito kay George Rehuso. So, man-to-man defense talaga, partner. Mga taga Masbate dito. L play dito for Tikboy De Rosario fires another long one. Hindi pa natatansya ni Tikboy ang kanyang range dito. I wonder kung nakapag-practice siya dito sa gym na to. And again, Tikboy! Hindi pa rin tumatama ang kanyang mga tira. Pero alam natin that this guy can score all night. We will see kung gano'n nga ang gagawin niya dito sa laro na to. Nag-hit check pa itong ating Tikboy De Rosario, Aquaman. Of course, we've witnessed him sa mga previous legs. Parang Camarinesor lang ang hindi siya nakapaglaro dito sa Ako Bicol Cup. Mondragon for the rebound. Now it's Tikboy De Rosario. Binigay sa kanyang kakampi, Canton Hoss. To Hopper Mondragon. Mid-range jumper is good. Yes! That's the first bucket for Hopper Mondragon. And a good pass on the Cantojos. And there goes first bucket also ni Luigi Coyos. And expected din na mag-e-score din ng Coyos na to. Dahil isa din to sa pinakamagaling na players dito sa tapatang ito. Still Tikboy mintis doon. Oh! Beautiful pass sana mula dito kay Luigi Coyos. Kaya lang Evangelista can't handle that ball with the defense of Mondragon. So first quarter pa lang, mainit na ang depensahan ng dalawang kupunan na ito, partner. Tama. Ito. Rehuso, humingi ng screen. At yan! Second bucket for Almine, Roy Almine. So parang naalala ko sa District 1. Sino naalala mo? Piso-piso na. Sino naalala mo doon? Ito, sa District 1, ang naalala ko dito. Si Bokbok. Bokbok, oo. Ayan na, Tikboy De Rosario. And a breakaway. Nice shot. Bouncing it in. Or, yeah. Bunking it in itong si Rehuso. Maganda ang transition na pinapakita nitong mga taga-Aroroy dito. 3-point shot, wala. Rebound, Mondragon. Pinanap si Tikboy. Tikboy now has the ball. Ipinasa sa kanyang kakampi. Randy Cantonos, dilabas. Nakuha ngayon ni Mondragon. Open for 3, si Cantonos. Wala, sablay ang tira. Rebound, Coyos. Now to Jeb Bulawan. Jeb Bulawan all alone. But there goes Mondragon trailing. Pero wala nang nagawa doon si Mondragon to defend that shot. That's the first bucket for Jeb Bulawan. Yes, partner. And akala ko nga talagang isasalpak na ni Jeb Bulawan yung fast break na yon. But again, sinigurado yon. Easy 2 for Jeb Bulawan on that play, partner. Oo. Parang nailang din siya kasi trailing sa kanya si Hopper Mondragon. And konti lang sa ang diferensya nila sa height. By the way, we would like to thank the mayor nitong Aroroy. Again, Mayor Arturo B. Vertusio.
sa pag-accommodate po sa atin dito. Maraming salamat po Mayor Arturo B. Vertusio. And of course, pasalamatan din natin ang Masbate Mayor na si Mayor Socrates Tuason. Yes po. Dahil napaganda ng team na meron sila kontra dito sa home team. Yes, at ito na nga, balik tayo dito sa ball game with 8-12 ang ating score, no? So, lamang po dito, abante itong Aroroy ng 4 na puntos with 5 minutes and 9 seconds remaining sa ating ball game. Oo, and right now, hawak pa ng mga taga-Aroroy ang possession. May mga bagong salta. Number 6, Ronald Mortel. In trouble. Mondragon. Tutikboy del Rosario at the post. Malakas pa rin yung tira. And there goes Randy Cantonhos to save the day. Yes, For partner. Aroroy. Maganda sana yung positioning ni Paraiso on that play, but a block on Bulawan. But again, andun si Cantonos for that offensive board. So that's automatic 2 for him. So 4 points for Randy Cantonhos dito sa ating game. Number 17, Christian Evangelista has the ball, pero naagaw ni Tikboy del Rosario. And there you go. That's the first bucket of the Aquaman, Tikboy del Rosario. At right now we have we will have Miss Mabel Echegoyen along the sideline with the Mayor of Aroroy Masbate. Ayan, mapipersonal din natin itong si Mayor Arturo Vertusio. Mabel, pasok! Thanks po Morgan and Coach Paul. Kasama nga natin ngayon dito sa Aroroy National High School Convention Center si Aroroy Mayor Arturo Vertusio na sinusuportahan ang kanilang team na naglalaban kontra sa Team Masbate City. Good evening po, Mayor. Good evening to. Ayan, Mayor, this is the first time that the municipality of Aroroy hosted Ako Bicol Cup Masbate. Ano pong pakiramdam na nandito na sa inyong munisipalidad ang isa sa pinakamalaking liga ng basketball sa Bicol Region na Ako Bicol Cup? Napakasaya ng bayan namin dahil dito naganap ang isang napakalaking events ng basketball. Ito yung hinahangad nila noon pa dahil matagal kami na walang basketball dito sa Aroroy. Ayan, thank you po Mayor sa inyong suporta. How about any message po sa inyong naglalarong team ngayon na Team Aroroy? Sa mga taga-Aroroy, keep the good work, teamwork para manalo kayo. Sa atin naman mga taga-Aroroy, just support our team para maging maganda yung laro. Mayor, baka may mga gusto kayong batiin o pasalamatan pa. Go ahead po. Pinapasalamatan ko lahat ng mamamayan ng Aroroy sa pagsuporta ng programang ito at lalo na rin sa Ako Bicol. Nagpapasalamat ako na in-extend nila dito yung programs nila. Napakalaking bagay ito sa aking mamamayan dahil napukaw uli yung hilig ng mga Aroroynian sa basketball. Thank you, Mayor. Kami rin po sa Ako Bicol Cup and in behalf of Ako Bicol Party List ay nagpapasalamat po sa pagtanggap niyo po sa amin dito sa Aroroy. Kaya ayan, Mayor, enjoy watching po and thank you again and good luck sa ating Team Aroroy. Ayan na muna ang latest dito sa courtside. Back to the panel. Yes, maraming salamat Miss Mabel Echegoyen at siyempre pa kay Mayor Arturo B. Vertusio ng Aroroy. Mayor, maraming salamat po. Maraming salamat po, Mayor, for gracing this basketball event. At ito, back to the ball game tayo. Grabe yung action partner on that while we are interviewing itong si Mayor Vertusio. At grabe yung appreciation ni Mayor Vertusio maraming salamat. ating Ako Bicol Cup. 18-12, Aroroy pa rin ang nakakalamang dito. Nice entry pass for Jeb Bulawan, but the shot ay umalog lang, pero nakakuha siya ng foul. That's a foul on Randy Cantojos. Ito, first personal yan ni Randy Cantojos. At papalitan muna siya dito. Balik itong si Rihuso for Team Aroroy. At pinasok na din itong si John Carl Paraiso, partner for Team Aroroy. So siya naka-layup nga siya kanina kontra dito kay Luigi Cuyos. And Jeff Olawan second throw. Pasok para sa Masbate City. Okay, 3 points itong si Jeb Bulawan at abante ng 5 dito ang mga taga-Aroroy. Now it's Tikboy del Rosario bringing the ball down. Nasa midcourt section na.
Still dito si Tikboy. Naagaw ngayon ng mga taga Masbate City ang bola. And now, eto na. To the corner. Pero sabi ng ating referee na si referee Bermeo, nakaapakaboy sa linya. At yun na nga, natawagan doon itong number 30, si Kent Ian Danao ng stepping on the line. Number 23 may tanga ng bola. That's John Carl Paraiso. Now it's George Rihuso. Nice pass, but the shot. Now it's Tikboy Rosario who has the ball for Aroroy against 3 defenders. Tikboy finally hits. That's a good crossover move on the part of Tikboy de Rosario. Ito, nagsisimula na din i-pick up ni Tikboy yung kanyang face dito. 4 points itong si Tikboy sa ating laro. And a traveling violation was called for Luigi Coyos. So that's a traveling violation on Luigi Cuyos. At ito, balik ang bola dito sa mga taga Aroroy with Ronald Mortel manning the point. At itong si Rihuso, guarded by Evangelista. Rihuso lumusot, pass to Paraiso. That's an N1 play for Paraiso. At huli doon itong si Jeb Bulawan rather Dilemas, Elias Dilemas on that play. So that's the first personal foul on Dilemas. At ayan, grabe, hindi naman masyadong... Or that's on Jeb Bulawan, rather partner, yung foul. Yung foul. Sorry. Oo, kay Jeb Bulawan. So inilabas muna dito si Jeb. Oo, sa akin, number 0 siya, number 2 pala itong si Jeb Bulawan sa kanyang jersey. So, I see. Now, how about Elias Dilamas? Magkabaliktad ba sila? Wala ata. Sa ating lista kasi... siya yung number 2 eh. So, okay. Sorry for that. So pasok ang yung end 1. Oo. Itong si John Carl Paraiso. Still leading itong Aroroy. 10 points na po ang lamang dito. And what a beautiful fadeaway jumper mula dito kay Arwin Barcaida for Masbate City. It's number 28, George Rehuso with the ball. Dribbling with his left. Napunta kay Hafer Mondragon ang bola at the post. Inilabas ang bola. Tumira ng 3 sa labas itong si number 23. Wala. Now it's eto na mga taga Masbate City. And there you go. Napakalakas ng loob nitong si number 5 John Amos Rapsing, scoring his first bucket of the ball game. Tikboy to Mondragon. Now, what a beautiful play. Everything but the shot. Sayang yon for John Carl Paraiso. Barcaida against Mondragon. And there goes na agaw ni Tikboy de Rosario ang bola. Binigay sa kanyang kakampi. Nabitawan. At yun na nga. Turnover. Luigi Coyos drives. And he wasn't aware of the clock. Tapos na yung ating first quarter. At ayan, nakakalabang po dito ng 4 na puntos sa mga taga-Aroroy. 23-17. Yes, partner. Early goings pa lang ng ating laro. Talagang ma-action na ang dalawang kupunan na ito, no? So, again, ito, partner, as you can see, some highlights of this game. Evangelista going it strong to the basket. And maganda din yung umpisa nito ni Mondragon at ito ni Roy Alminio on the part of Team Aroroy partner. Tama. That's why nakaungos kagad dito ang mga taga-Aroroy. But at the early goings nga, medyo itong guest player nitong Aroroy na si Tikboy de Rosario, medyo maalat pa on that. When it comes to scoring. When it comes to scoring. But again, when it comes naman sa depensa, maganda ang pinapakita nito. And of course, itong
guest player din ng Masbate City na si Jeb Bulawan ay maganda din yung pinakita this first quarter. So titingnan natin kung ano pang maging adjustments ng mga coaches for both teams. Okay, and let's see kung magtutuloy yung mga magagandang performance na ibinigay dito sa first quarter. Madadala kaya nila dito sa pagpasok natin sa second quarter o baka naman mas gaganda pa yung kanilang mga performance for both teams. Yes, for partner. both Aroroy and Masbate City team. Lalo na for Masbate City, kailangan nila na talagang pagbutihan pa dahil nga nalalamangan sila dito ng 7 puntos ng mga taga-Aroroy sa pagpasok natin sa ating second quarter. And right now it's Masbate. Love pass. Papunta sa ilalim kay number 22 pero hindi nag-materialize. That's okay. Merong blocking foul. Itatawag dito kay John Amos Rapsing. So Tikboy de Rosario, first trip dito sa free throw line. Mintis yung unang tira. As I say hello, good evening sa aking pamilya dyan sa Anislag relocation sa Binitayan, Madronio family, especially kay Kian and kay Alec, yung mga players ko. Tekboy, hindi pumasok yung dalawang free throws pero binawi niya doon sa may free throw line pa din. So gusto niya mayroong bantay. Partner. Yung walang bantay, ayaw niya nun. So ito. Marcaida swings it out. And there goes that guy, number 30 na si Kent Ian Danao, hitting a 3 mula sa corner. So that's the first 3-pointer nito ni Danao dito sa ating game. Itong si Jeb Bulawan may 6 na puntos at itong si De Rosario, si Tikboy De Rosario may 6 na puntos na din dito. Nice move, but the shot medyo kulang ng konti for number 49, Randy Cantonos. Now it's Marcaida with the left hand. Nice shot. Kontra dito kay Hafer Mondragon. May 6 na puntos na din yan dito sa ating game. So yun ang maganda, partner, na pinapakita nito ni Marcaida. So walang katakot-takot on that drive against Hafer Mondragon. And ayan, tinawagan ng foul dito. Itong si Flores kontra kay Tikboy de Rosario. So kung mapapansin mo, partner, 3 ng player ang pinagpapalit-palit dito kay Tikboy de Rosario. Kanina, itong si Abinuman. Ngayon, ito namang si Flores. At kanina, itong si Danao, partner. Oo. So talagang papahirapan nila dito itong si Tikboy de Rosario. Dahil sure, alam nila kung anong quality of a player itong si Tikboy de Rosario. Pero ito namang si Hafer Mondragon, when it comes to quality naman, as a big man, ay talagang wala tayong masasabi. And ayan, nakakuha pa siya ng end 1 dito. Kaya ayan, meron siyang matatanggap na bonus shot. So, mintis yung tira ni Hafer Mondragon. Tumira ng 3. Si number 5, wala. Pero mapupunta pa rin sa mga taga Masbate City ang bola. Rapsing to the corner. And there goes Kent Ian Danao, hitting his second 3-pointer of the ball game. So 8 puntos na ito dito si Danao. Ayan, partner, 2 na lang ang lamang, 27-25. Nabitawan pa ng bola. At yun, muntik nang makawala sa mga taga-Aroroy ang bola. And Cantonos missing short corner jumper. At 2 na lang ang abante dito ng mga taga-Aroroy. Marcaida will fire and will miss. Rebound, Mondragon. To Tikboy de Rosario. Down the lane using the board. Yes! 8 puntos itong si Tikboy dito sa ating laro. 8 puntos na. And right now it's Rapsing with the ball. Binigay kay Mulyon. Mulyon missing. At hinayaan na ni Almine yung bola.
So balik si Jeb Bulawan dito for Masbate City. At yung isa pa nilang big man na si Brian Mulyon ay nandun pa rin. So hindi pa gaano kumakana dito yung Luigi Coyos. Yes, partner, for Team Masbate. Number 28 with the left hand. Wala. Rebound. Offensive rebound itong si Mondragon. Mondragon! Talagang pagdating sa paint, malakas ang Hafer Mondragon. Scoring his 9th point of the ball game. Jeb Bulawan sa ilalim. Tumarkayda. Fakes pero mukhang traveling. Yun nga, traveling. Traveling yun, the part of Markada. Nagulat siya, partner. Nasa harap niya si Hafer Mondragon. Oo. Kaya he was trying to do a fake shot fake or fake shot. Tikboy missing from 3. And another 3, this time from Kent Ian Danao. So kailangan bantayan ito ng mga taga-Aroroy. Yun, partner, nagkakaroon na ng composure at talagang kinakapitalize na ito ni Kent Danao. Katunos, fires, misses. Rebound, Jeb Bulawan. Siya pa rin may hawak ng bola. Binigay sa kanyang kampi. Pull-up jumper is good mula dito kay Rolando Oreste. That's his first bucket of the ball game. And it's just a 1-point lead now. Aroroy, Masbate City. Yes, partner. At dapat tawag dito ng timeout. Itong mga taga-Aroroy with 5 minutes and 49 seconds remaining. So nagkakaroon ng mini run courtesy of this guy, Kent Ian Danao, na mayroon ng 3 3 points dito sa ating game. At yung kakapasok pa lang, partner, na si Rolando Oreste. Kumana din ng jumper. So this is a 8-0 run for Team Masbate City. Kaya sabi ng mga taga-Aroroy, ceasefire muna. And let's talk things over. Sabi ng kanilang coach na si Coach Orlando Almonte. So as you can see, grabe na, partner, itong mga tao dito talagang napakadami. Oo. Makikita nyo po dito kasi hindi nakikita sa camera dito sa harapan. So, and once again, we're taking a look at Mayor Arturo B. Bertuccio. Hello po, Mayor. Happy yung naka-green viewing po. Oo. Kanina nakapanayam siya ni Maybell. Okay, back to the ball game now. Tekboy Del Rosario will bring it down. Number 18 now to Hafer Mondragon. Almine. Now to number 28. That's George Rehuso. Pero naagaw ang bola ng mga nakaputi. Now it's Luigi Coyos. Binigay kay Bulawan. Bulawan posting up against Almine. Balik kay Coyos ang bola. Nag-crossover. Pumasa. At nagbintis ang kanilang kakampi na si Oreste. Good defense on the part of Almine, partner, on that play. Rehuso. Pilit yun, Wild partner. shot. Oh, wild shot. Oh! Maganda sana yung pasa pero iba yung napasahan. At Jeb Bulawan committing another foul. Sa rumaragasa na si Tikboy Del Rosario. Rosario from the wing. Wala pa rin. Eto na. Blocked by Tikboy. Ang tira yon ni Danao. Now Tikboy will fire a 3. This time, he connects. Finally, for Tikboy Del Rosario. Markayda had a hard time there with Tunhos nasa unahan niya. Now, another one. He wants to go back to back. Pero wala. Medyo malakas yung pangalawang tira ng yun Tikboy Del Rosario.
Coyos will fire 3 of his own, hitting from the right wing. At on the other end of the court, muntik niya nang maagaw ang bola. Mondragon fires a 3 from the corner, wala. The ball will go to Masbate City. Grabe yung action doon, partner. So talagang humihit check na itong si Tikboy. At the other end, ito naman si Cuyos, partner. Yun nga, sabi natin, hindi masyadong pumupuntos. But right now, nagpapakilala na siya. Courtesy of Luigi Cuyos, yung huling 3-pointer for Team Masbate. Tama. Pero maganda naman yung distribution ng bola mula kay Luigi Cuyos. Yes, Pag partner. siya yung nagpo-point. Now, Tikboy de Rosario, nasa harapan niya si Abinuman. Hindi pa rin sa nilulubayan ni Abinuman. Now, nasa ilalim ang bola kay Almine. Mondragon opted to pass. Almine missing and commits a foul. Okay. Overcooks yun, partner, on that shot. Dito So, isa lang po ang lamang ng mga taga-Aroroy dito. 34-33. 3 minutes and 10 seconds remaining sa ating second quarter. Dito sa ating jam-packed Aroroy National High School Convention Center. Kasama niyo po kami, Kapa Morgan and Coach Paul Sepe, bringing you the action mula dito sa napakagandang lugar na Aroroy, Masbate. As we take a look once again at Mayor Arturo B. Bertucio. Okay, now it's number 17 guy. That's Christian Evangelista. To Coyos. Balik kay Evangelista. Evangelista to Marcaida. Marcaida against Alminia. Binigay sa corner. To Abinuman. Now to Bulawan. 7 seconds to shoot. Tumira si Abinuman. And he was fouled. With that 3-point shot attempt. Okay, so let me take this opportunity to say hello to Benji Lobo Bernaldez. Ayan, ang president ng Rodeo Masbate Eagles Club. Ayan, Sir Benji Lobo Bernaldez, pinapa-shoutout ka. Walang iba kundi si Coach Paul Biñas. Ayan, at siyempre pa yung mga members ng Rodeo Masbate Eagles Club. Magandang gabi po sa inyong lahat. That's Tikboy hitting his second 3-pointer of the ball game. At ito, abante naman dito ang itong mga taga-Aroroy. Coyos fakes to Marcaida at the top of the key. Balik kay Coyos ang bola. Tumila lang mga tres. Wala. Pero nandun si Abinuman to save the day. May walang bumax out doon kaya Abinuman, Joel Abinuman. Gandang pasa sa ilalim sana, kaya lang walang tira doon. Tikboy fires another one! This time from the left wing. Ayan na! Ito na, sabi nga natin. Meron Sa na shooter, will always shoot, partner. Oo. Meron na siya ditong 17 points. Pero ginantihan naman kaagad yon nitong si Luigi Coyos. So kanina tumira din si Tikboy ng tres, ginantihan din ni Coyos. Ngayon, naulit na naman. Now it's number 9, Randy Cantonhos with the ball. At binigay naman sa ilalim, pero sabi ng ating referee, si referee Obina, nakaapa ka sa linya, kaya mapupunta ang bola dito sa mga nakaputi, ang mga taga Masbate City. At ito, baliting ball game, papalitan itong si De La Peña. Okay, and Evangelista, may tanga ng bola to Coyos at the right wing with a jumper and using the board. Yes, 2 consecutive buckets for Luigi Coyos. Now it's Rehuso. Now binigay kay Mondragon. Mondragon to Cantonhos. Cantonhos balik kay
Hafer Mondragon. Wala yung tres. No good. Jeb Bulawan. Balik sa kanyang bola. Jeb Bulawan flies for two. At At ayan, lamang na dito ang mga taga Masbate City. 42-40. Look at that defense partner na pinapakita nito ni Evangelista. Tama. Corner 3, Kapos. Nandun si Cantonos for the offensive rebound. Kaya lang nahirapan sa doon dahil nandun sa kanyang harapan itong si Jeb Bulawan. Pati na itong si Marcaida. Oops, na-foul doon itong si Hafer Mondragon. That's a foul on Arwin Marcaida. So that's a second personal foul with 21.9 seconds remaining dito sa ating laro. Second personal foul nito ni Marcaida. Missed yung unang free throw nitong si Hafer Mondragon mula sa linya. Pasok yung pangalawa for Hafer Mondragon. So isa lang po. 42-41. Lamang ang Masbate City. So umiigting na rin yung depensa nitong mga taga Aroroy right now. Yes, partner. Luigi Cantonos, tiningnan yung relo. 10 seconds. Good defense on the part of Aroroy. Jeb Bulawan to Marcaida. Marcaida nakalusot. Nakatira at nakascore! Sa pagtatapos ng ating second quarter action. Okay, may signal doon na si referee Obina na they will check on it, partner, kung talagang Ika-count yun, ika-count yun. So we're waiting for our score dito, final score. So right now it's 42-41, lamang ng isa ang Masbate City. Pero kung ika-count yun, of course, it's going to be 44-41. So that's 44-41 our Counted. score. Oo, counted yun, partner. So counted as we end the second half. Masbate City leading by 3, 44-41 kontra sa Aroroy. Mayroon Yes, ka bang, partner, and shout out Albay Basketball Community and also to Back to Basic Basketball Club. Siyempre, yung RPG ko, RPG yung din. Relocation Papawis Group. Magandang gabi sa inyo. Oo. Ken Madronio and Alec, sana nag-enjoy kayo. Okay, we'll be taking a break. Halftime break. Ano yan? Okay, shout out then happy viewing kay Nina Villegas and Villegas family of Barangay Puro, San Roque, Village, Aroroy, Masbate. Magandang gabi po, Villegas family. Okay, kami po ay magbabalik ni Coach Paul Sepe. Diyan lamang po kayo. And by the way, ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Samuya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Balik tayo sa umaatikabong aksyon ng ating second and final game dito sa ating doubleheader ng ating Day 8 ng Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa, pakpakan ng mga taga Masbate City at ang home team na Aroroy. Ano ba yung ating nakaraan na dalawang quarters? Tingnan natin. Yes, partner, for our halftime statistics, no? For both teams, Masbate City and Aroroy. Bench points for Masbate 19 kontra dito sa tatlo lang ng mga taga Aroroy. That's why nakaungos sila dito, partner. Points in the paint, 20 kontra 24. So mas maganda yung point scoring when comes so inside the paint ng mga taga Aroroy. So nakalamang sila dyan ng 4. Turnovers, dito medyo nasaktan yung mga taga Masbate. That's why medyo nakalamang itong mga taga Aroroy dito. 10 turnovers kontra sa 5 lang na binigay nitong mga taga Aroroy. Fast break points, maganda ang pinakita. So dito naman yan for Team Masbate, 20 kontra 14. Second chance points, 5-9. So yan ang titingnan natin na number. So kung mapapansin mo, this will be a seesaw battle for these two teams, partner. Oo, kasi merong nakakalamang ang Masbate, meron namang nakakalamang ang Aroroy. Buslo na siya ng 3. At yun lamang ang kanyang score dito sa larong ito so far. And ayan, nice move sana nitong si number 23 ng Masbate City na si Brian Mulyon. Kaya lang medyo malakas yung kanyang hook shot doon. Pasa kay Rihuso ni Calo. Balik kay Calo ang bola. Tumira ng 3. Once again, wala. Naagaw ngayon. Nakuha ni Bulawan ang bola.
Now it's Cuyos with the ball. Tumira with a one-legged shot. Wala. Rebound. Calo. Now Rehuso. Ayan, challenge ang depensa nitong 6'4" na sentro na si Jebo Lawan. Yes, partner. But, sabi niya saan ka pupunta? Oo, but that's a good aggressiveness mula dito kay Rehuso, partner. On that play. But again, sabi nga natin, 6'4" is 6'4", partner. Mondragon. Pinaasa kay Cantonhos. And Cantonhos wasn't able to handle the ball well, kaya it went out of bounds. At may naitawag itong foul mula sa kanya, partner. Oo, dahil mukhang tinamaan niya dito si Evangelista, trying to get the ball from off his hand. So that's the first personal foul. The second personal foul on Randy Cantojos. But first team foul mula dito sa mga taga-Aroroy. Evangelista, binigay kay Cuyos. Cuyos ginugulo ni Rehuso. Jebo Lawan sa ilalim. Pabandang tira, wala. Muntik na sana ma-rebound ng mga Masbate, pero sandali. The ball will go to... At ayun, still down on the floor itong si Luigi Cuyos. Right now, we have a report mula kay Miss Jessamay Davales from the court side. Hello, Miss Jessamay. Anong balita dyan? Alright, good evening Kapa Morgan and Coach Paul, and of course, maayong gabi, Masbate. I am Jessamine Navales reporting live from Aroroy National High School Convention Center. Nag-aatikabong bakbakan nga ang ating natutunghayan sa pagitan ng kupunan ng Team Masbate kontra the home court Team Aroroy. At this point, the momentum is in favor to Team Masbate, who's keep on hustling and adjusting sa court sa kabila ng pagiging dayo. As per Masbate City head coach, Coach Jefferson Tuazon, they really come prepared and work on quick ball rotation, transition, most especially sa kanilang depensa at maging sa koneksyon ng kanilang imports na si Bulawan at Cuyos sa kanilang mga local players. On the other hand, Team Aroroy maximizing their home court advantage but still working on their team chemistry. Ayon pa kay Aroroy Aroroy head coach, Coach Orlando Almonte Jr., malaki ang papel ng kanilang two veteran players, namely Tikboy and Mondragon, na silang nagmomotivate at nag-guide sa Aroroy local players. Kaya naman mga kasarog, manatiling nakatutok at sabay-sabay nating pakatutukan kung sino nga ba ang mangingibabaw sa game na ito. Yan muna ang update. Balik sa inyo, Coach Paul and Kapa Morgan. Yes, maraming salamat, Miss Jessamay Navales. Right now, it's Masbate City ang nangingibabaw dahil kakascore lang doon ni Jebo Lawan, pero sinagot naman kaagad. Talagang makulit itong si Calo, no? Hindi tumitigil na tumira ng tres. I guess that's his third attempt dito sa pagpasok natin sa second half. At finally, he made one. Okay, mula sa beyond the arc. Now it's Tikboy Rosario. Binigay kay Rehuso for the finish. Left-handed layup. Naagaw pa ni Calo. Calo, inantay si Tikboy Rosario. Tikboy Rosario, binili kay Calo sa corner, tumira ng tres, kapos. Gustong i-save sana nitong si Randy Cantonos, kaya lang medyo mahirap na. So tied ball game tayo, Coach Paul, 46 all. Yes, partner, 46 all. Kung mapapansin mo talaga yung depensa nandyan for Tikboy de Rosario. Yun nga, ang maganda nito kasi ang bumabantay sa kanya itong si Evangelista, medyo maliit sa kanya, no? So kung ako ipipin down ko yan sa babae, doon hanapin nila yan si Tikboy kasi for sure, partner, mas maganda kung naman na mabigyan niya sa ilalim kasi may post move naman itong si Tikboy de Rosario. So pag nabigyan nila si Tikboy de Rosario sa ilalim, no? Yung depensa magka-clog yan, partner, and magkaka-opportunity yung other players to take the shot. Kung mapapansin mo on that last 4 minutes, halos 5 points lang ang na-score nitong mga taga Aroroy dito, partner. So, again, that's a thing na titingnan natin dito kasi iba-iba talaga ang pinapatao dito kay Tikboy de Rosario, partner. Tama. So, isa lamang ang ibig sabihin yan na talagang Tikboy de Rosario ay kailangang bantayan dahil sa talagang he can hit from everywhere dito sa court. Although medyo malamig yung kanyang unang quarter, pero so far nakakabawi na siya dito sa larong ito. Kumakana na siya ng tatlong 3 points
At ayan, nakuha pa niya ang bola. Fade away jumper, wala. Evangelista for the rebound. Nando na ang kanyang kakampi. Nasa unahan. 2 against 2. Jeb Bulawan. Bother doon si Danao, partner. Kung makita mo, tinapon niya na lang sa taas yung bola. Almost. Papasok sana yung tira. Distracted siya with Mondragon in front of him. Coyo sa corner. To Danao. Evangelista. Nakita sa ilalim itong si number 23, Mulyon. But Mulyon was called for a traveling violation. And maganda yung rotation ng depensa on the part of Aroroy. Maganda yung depensa doon ni Hafer Mondragon. So napakaganda ng laro natin. 46 all. Hafer Mondragon binigay sa low post kay Tikboy de Rosario. Missing yung teardrop shot na yon ni Tikboy. Ito na, mabilis na tumatakbo ang mga taga Masbate. And Jeb Bulawan with the left hand. Pasok ang kanyang layup. 9 points na yan, partner, si Jeb Bulawan dito sa ating game. Ray Huso. Binigay kay Canton Hos. Powering his way up for that bucket. Another deadlock, partner. Tabla na naman tayo, 48 all. Nice handle. Coyos to Jeb Bulawan. Jeb Bulawan na short jumper, wala. Kumalog lang ang bola. Now it's Rehuso for Aroroy. Ano bang gagawin niya? Hanap ng papapasahan. Nakita itong si Mondragon. Mukhang matatayo na nga na traveling. Itong si Hafer. But partner, he could have take that shot, partner. Kasi alam naman natin itong si Hafer Mondragon, may outside shooting din ito, no? Oo. Open siya doon. Yung mga mid-range na yan, kayang-kaya niya yan. Ito. Evangelista. Finds Coyo sa corner. And what a wise play there for Masbate City. Ang bilis ng pangyayari doon sa ilalim. Ano? Yes, partner. Si Coyos yung nag-inbound, but in a short period of time, a split second, siya pa rin yung tumira. Paano yun nangyari, coach? Binalik ka agad sa kanya yung bola. I think, oo, partner. At binounce siya ata. Oo, i-binounce siya sa defender. Oo, sa defender. Ayun. Second shot ni Coyos. Miss. Ito talagang mahigpit yung bantay dito ni De Rosario. Oo. Pumupos nila lang si Tikboy dito. And Evangelista. Sino bang tatawag? Evangelista ang tinawagan ng foul. Mondragon fires from the corner. Yes! Yun ang sinasabi mo kanina, coach. Nung sa last possession niya, he could have taken the shot. Coyos steps back and tries to nail it too. Long two. So that will remain, or balik sa Aroroy ang bola, partner, on that play.
So 50 ang Aroroy, 49 ang Masbate. Isa lang po ang lamang dito. With 3 minutes and 58 seconds remaining dito sa ating third quarter. Ito, box 1 itong mga taga Masbate. Simula pa kanina, partner. Tama. Mondragon against Jeb Bulawan. Nagkaagawan at nakuha ni Coyos ang bola for Masbate. And he got fouled by Randy Cantonhos. If I'm not mistaken, that's the third foul on Randy Cantonhos, partner. So ayan, sabi ni Coach Orlando Almonte, palitan mo muna si Cantonhos. Kaya ayan, ipinasok na nila itong si number 23 na si John Carl Paraiso for Randy Cantonhos. As we take a look at Coyos is getting ready for the free throw. At ito na nga, i-award na ni referee Obina ang bola. And Coyos now will take the shots. Short yung unang tira. Pangalawa, we will see kung ipapasok na pa to tie this ball game. Missed pa rin. Mintis yan, partner. At ito na, ang mga taga-Aroroy tumatakbo. Rehuso, nabitawan ang bola. He was trying to make a pass sana, but yun, almost losing the ball also for Masbate. At yun na nga, tuluyan ang nakuha ng mga taga-Aroroy ang bola. And Rehuso finishing with his left. Ganda yon, partner. Good transition on the part of Aroroy, and Danao misses the 3 points on that play. At ayan na naman. Oh, ohoy na tira ni Paraiso, wala. Ito na si Jeb Bulawan against Mondragon. What a play by Jeb Bulawan. Maganda Walang yun. nagawa doon si Oo. Mondragon but to just, extend his arms pataas. And maganda din yun, hindi pa naka-set up yung depensa sa baba. That's why maganda yung drive dito ni Jeb Bulawan. For the rebound, it's Luigi Coyos. Evangelista sa corner, in trouble. Now it's Marcaida with the ball. Coyos fires! And miss. Rebound Marcaida. And gets the bucket sa ilalim. What an earnest effort mula dito kay Marcaida. Not giving up on that play, partner. Taking the lead back. Kung iba yun, yung talbog medyo palabas na, hindi nakukunin. But ito si Marcaida, good effort on that play. Oy, foul yun! At yun na nga. That's a foul. Itong si Ronald Mortel ay mag-free throw dito. So lamang na uli ang mga taga Masbate City. Isang puntos lang naman after that shot nitong si Marcaida. Yes, partner. So 1 minute and 59 seconds remaining. Maganda rin talagang pinapakita nitong Marcaida magmula pa kanina. Oo, partner. At talagang nag-i-enjoy siya dito, no? Matching up ang kanyang kuya na si Hopper Mondragon. Siguro, kuya na lang itatawag. Paul siya beyond the arc, no? Yes, partner. And you were saying, partner, a while ago? Wala. Nakalimutan ko. Ayun, pasok ang unang tira. So, that's... I was trying to say na ang maganda na meron kang mga veteran na player. Kung ikaw ay medyo bata pa, yung learnings mo sa kanila, yung mga lessons na ma-share nila sa'yo, experiences, and that will help you mold as a player of your own, di ba? At yun, wala yung tirang yun. Itong si number 11 of si Axel Armas. Na unang salta dito sa larong ito for Masbate City. Hopper Mondragon to the corner. Tikboy del Rosario attacks. Paraiso trying to finish that sequence pero wala. Ito na.
Uy! Muntik na ang pumasok ang tirang yon ni number 5 na si Rapsing. Ayan naman si Tikboy. Medyo malakas yung tira. Still struggling dito, partner, because nga, sabi nga, talagang pinapahirapan siya dito. Grabe yung depensa kay Tikboy de Rosario dito. Patagal lamang dito ng isa mga taga-Aroroy. Coyos. With the dribble. Penetrates. Muntik nang makawala sa kanyang bola. Pero nice handle. Nice pass to Armas. Armas missing. Nabahadar siya doon. Kulang yung Armas nitong si Axel dito. Oo. Nabahadar siya, no? Oo. Straight up lang. Straight na tira lang. Wala naman puntos yung block eh. So, okay lang yun. But again, nabahadar siya doon sa tira na yun. Hopper Mondragon at the top of the key. Traveling violation na nakomit nitong si Paraiso. So ito, balik ang bola sa mga taga Masbate City. At ayun, inagawan nitong si Mondragon. Harap-harapang. Parang kinuhanan lang ng candy, partner eh. Inagawan ng teddy bear itong... 31 seconds na lang po ang nalalabi sa ating third quarter action. Dikit na dikit po ang laro. 30 or make it 54 to 53. May chance dito na makalamang sa pagtatapos ng ating third quarter itong mga taga-Aroroy with this possession. Almine working his way papunta sa basket, pero buti na lang nakuha uli nilang bola. Open doon si Hopper, pero hindi kumonekta ang kanyang 3-point shot. Makakomit ng foul ang kanyang kakampi na si Rehuso ata. Ito, ayan nga si Rehuso. Coyos taking the penalty shot. Yung unang tira, pasok. Pasok pa rin yung pangalawa. 8 seconds, partner, dito sa ating third quarter. Muntik nang pumasok ang buzzer beater nitong si Luigi Coyos. Isa lamang po ang lamang ng mga taga Masbate City kontra sa home team na Aroroy sa pagtatapos ng ating third quarter. Ito pa rin po ang inyong Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. So partner, dikit-dikit ang laban. Ano ang mga thoughts mo sa mga nagdaang quarters natin or in particular itong third quarter? Sabi ko nga, partner, this will be a seesaw battle for these two teams, no? Again, ang napapansin ko dito talagang ayaw magpatalo ng parehong kupunan, no? Again, umpisa pa lang, alam na ng team Masbate kung ano ang kakaharapin nilang team, no? It's a very strong team. Kaya umpisa pa lang ito, tinaon na nila, nag-backzone sila at tinaon nila itong si Tikboy de Rosario at early goings ng ating game. Kung mapansin mo, 3 player ang nagpapalit-palit sa kanya. That's why until now, he is struggling to get the points on his offense. But again, good thing itong mga players, itong Aroroy, nag-step up din, partner, kaya hindi sila masyadong nalalamangan itong team Masbate. So dapat yun ang i-capitalize nila, no? Once na they get the ball, itong mga taga Masbate, they should run. Kasi nga naiiwan na si Tikboy dito sa kabila and medyo si Hopper din naiiwan. So yun dapat i-capitalize nila. But again, sabi nga natin, hindi mo din matatawadan itong puso nitong Rehuso, itong Kalo, and itong Mortel, partner, for Team Aroroy. So talagang lumalaban ito for them. So titingnan natin kung ano magiging adjustments dito ng coaches nitong Aroroy dyan sa ginagawang box and one dito kay Tikboy de Rosario. Okay, so
titingnan din natin kung ano yung mga magiging adjustments itong Aroroy sa kind of defense na ini-employ itong mga taga Masbate City. Lalong-lalo na in particular dito kay Tikboy de Rosario. Yung sinasabi nating box 1, inaalis na nila sa picture si Tikboy de Rosario when it comes sa offense nila, no? Tama. And beautiful pass! Beautiful play as we start the fourth quarter dito sa laban ng Masbate at ng Aroroy. Nice job on the part of Jeb Bulawan. So 13 points yan, partner, si Jeb Bulawan, leading scorer for team Masbate City. At sa kabila, itong si Tikboy, although ganyan, partner, 19 points na yan. But again, itong si Rihuso naman, tumikada ng 3-pointer. That's the first 3-point of the ball game nito ni Rihuso. At din naman, binawi naman kaagad ni Evangelista. Kaya ayan, season na naman tayo, 59-57. Lamang pa rin po ang mga taga Masbate City. Nice entry pass to the cutting Kalo. Pero walang tira doon si Kalo. Kaya eto, nakuha ng mga taga Masbate for an easy 2 nitong si Luigi Coyos. At ayan na, 4 na po ang lamang dito. This is the biggest so far for Masbate City. I know, kanina 4 din yung lead nila, no? So 4 yon kanina. Ito, medyo 4 shot na ito for team Aroroy. Bulawan with a reverse. Grabe yun. Up and under shot. Itong si Jeb Bulawan underneath the basket and he was fouled in mid-air. Okay now, so hold on to your seats, mga kapartner, mga kasurog. Dahil matindi ang laban ng mga taga-Aroroy dito. Ang home team kontra sa bumibisitang mga taga-Masbate City na handang-handa para sa larong ito. Yes, partner. Advantage doon si Jeb Bulawan sa kanyang unang free throw. At yung nakakuha doon ng foul, partner, ito si Hopper Mondragon. So, mayroon na itong 2 fouls dito sa ating game. Jeb Bulawan missing the first shot and so was the second one. So, bola ito ng mga taga-Aroroy kasi may pumasok dun sa paint, partner, on that free throw. Nakita yan ng matulis na mga mata nitong si referee Bermeo. Or instead of matulis, matalas ata, partner. Nagkamali ako. So, skying high for that rebound is itong si Marcaida. Yes. And Evangelista now bringing the ball to the corner. Coyos will fire a 3 and will nail that one in. $15 points itong si Coyos dito sa ating game. Kaya na naman ang mga taga Masbate City. Pinaul doon si Marcaida nitong si Rehuso. So, inilabas muna dito si number 27 na si Kalo. Yes, partner. At pinalit yan si Mortel. And then Kalo at ipinasok si Ronald Mortel. By the way, dito naman sa panig ng Aroroy, we have 3 Kalos. Si Aldrich yung panganay. Pangalawa dito ay si Al John Kalo. And pangatlo itong si Anden na nailabas pa lang kanina. Ito, yes, partner. Ito naman, dito medyo umaabante na itong mga taga Masbate City na may siyam ng kalamangan dito. Kanina, siyam din ng lamang. And a good block on the part of Bulawan. And a slam for the finish. That will be a big boost for Masbate para sa Aroroy. Yes, partner, yun ang sinasabi natin. Kasi ang ginagawa ngayon ni Tikboy is talagang pumupunta na siya sa ilalim. Kasi ang gusto niya sana
mapunta sa kanya ang bola on that low post, no? Para pag ganun pa man, mag-clog yung defense, and then saka siguro niya ibibigay yung bola or ipapasa niya, no? So, but right now, hindi umaabot sa kanya ang bola, partner. So titingnan natin. Again, ito pa. Kung mapapansin mo itong box na ginagawa, partner, tingnan mo yung nandyan ng mga player. Itong si Malyon, itong si Bulawan, itong si Barkayda, nasa taas na. So, napakalalaki nito, partner. So, pag drive ka dyan, kung guard ka, medyo mahihirapan ka. So, that's why, maganda din yung ginagawa ni Hopperman. At ayun, narinig tayo ng Aquaman na si Tikboy Del Rosario hitting at top of the key 3. So, yun ang dapat nilang gawin, no? Bigay nila kay Tikboy. So, magiging useless yung box na ginagawa nila pag nandun kay Tikboy Del Rosario yung bola. Jeb Bulawan working his way sa baseline to Markayda. Missing. Nakuha ni Randy Cantonos ang bola. Now Tikboy Del Rosario has the ball. Faced by Evangelista. Nakakuha ng screen. Tumira. Pabanda. Wala at nakuha. Ayan. Coaches challenge agad, partner. 6 minutes 14 seconds pa lang sa ating ball game. Siguro ayaw maputol ng mga coaches nitong Masbate City, itong momentum nila, partner. Tama. Courtesy of that 3-pointer ni Tikboy, kasi pag bumalik sa kanila ang bola at naka-score na naman itong mga taga-Aroroy, medyo lalapit itong mga taga-Aroroy sa kanila. At mapupunta na ang momentum dito sa mga taga-Aroroy. Now that they are been lead na lang ng Masbate dito ay only 6 points. So this is just a 2-possession ball game with 6 minutes and 14 seconds. So same ball yan, partner. So yun ang masakit. Wala na yung coaches challenge mo. Napunta pa sa kalaban yung bola. Tama. And baseline inbound pa, pinakamalapit sa ring. Tama. So dapat i-capitalize to ng mga taga-Aroroy. Ang Tikboy trying to do a back-to-back 3, pero mintis yung kanyang tira sa corner. At yan, nakuha nila ang possession. Rehuso, umatake at umiscore! That's a foul and 1 yun for Rehuso. Na-foul pa doon. Talagang grabe rin yung courage nitong batang to. Challenge niya doon, dalawang malalaki, partner, ano? Sina Mulyon. Kung di ako nagkakamali, si Markayda ang yes, nando. partner. So, ito, unti-unti namang lumalapit dito ang mga taga-Aroroy. So, 4 na lang yan. At ginawang 3, Direhuso. Grabe yung heroics ni Buwis Buhay. Ginawa doon. Now it's Luigi Coyos with the ball. Nako, iniwan, partner. Tumira ng 3. Nako. Yun! Iniwanan ng depensa. At alam yun ni Coyos na pwede siyang tumira doon. Dahil nalibre nga siya. At merong tawag na offensive call dito. Itong ating referee against Almine. At nasaktan doon itong si Evangelista, pero ipinagpag niya lang. Pero ganun pa man, papalitan pa rin siya ni Abinuman. Yes, another defensive player, partner. Itong si Abinuman. Joel Abinuman. Coyos na naman, may tanga ng bola. Tumira na naman ng 3. Pasok na naman! Talagang this guy right now is delivering the goodies for Masbate. Ayun. Hindi rin maganda yung naging play na yon for Rehuso.
He was trying to pass it or drop it to Tikboy Del Rosario, Yes, but the partner. defense was there. So balik sa siyampo ang kaalamangan dito ng mga taga Masbate City. Abinuman. Mintes. Now Tikboy Del Rosario may tanga ng bola. Ano bang gagawin ni Tikboy? Ipinasa. Reyhuso nasa corner. Balik kay Calo. Now to Mondragon. Miscommunication dito sa dalawang guest player. Ito si Mondragon at si Tikboy Del Rosario. Oo. Turnover yun for Team Aroroy. Masakit yun for Aroroy. Dahil siyam na naman ang kalamangan. Coyo steps back. Short. It's Tikboy Del Rosario. Kontra dito kay Abinoman. Tumira ng 3. Mintes. Na-rebound ni Cantonos. Calo tumira ng 3. Merong whistle ang referee away from the ball. Abinuman was called for that one. Nakilata ng matalas na mata ng ating referee na si Roger Obina. 4 minutes, 3 seconds. Nalalabi po sa ating laro. 9-point lead po. Abante dito ng mga taga Masbate City. Ito. Anton Hos. Anton Hos. Pumailalim. Ginamit sana yung backdoor pero hindi nagmaterialis yung tira. Hindi umaser kumbaga. At yun, sabi ni Marcaida, eto. Si Celioan ko to with this one. Grabe partner, itong pinapakita nito ni Marcaida dito. Balik dito sa Evangelista para kay Tikboy Del Rosario. Tikboy. Flap yun, partner. That's a flop according to our referees. Kaya tinawagan na ng technical ito dito si Evangelista. Yes, partner. And so kanina kasi may warning ng flop, partner. Oo, tama. So pasok ang technical foul. 68-76. 8 points lang ito, partner. 8 points. With 3 minutes and 24 seconds remaining. So tingnan natin kung ano adjustments nila ng defense. Ito. Coyos. Nice defense on the part of Hafer Mondragon for Aroroy. 10 seconds on ang shot clock, partner. Para doon sa rumaragasa na si Marcaida. 4 seconds to shoot. The ball will stay with Masbate City. Although maganda rin yung effort na ipinakita ng mga taga Aurora doon with Paraiso trying to save that one for his team. Oops. There's an unsportsmanlike foul na nakita ang ating referee. I-review yan for sure. Kasi ang signal nito ni Rep Ubina is unsportsmanlike foul. But again, sabi niya, signalin siya na i-review yung play na yon. Okay, so we will go to the review center once again. Bahala na dyan yung mga officials natin to take a closer look of what just happened
Yes po, may review center po tayo at walang katakas-takas itong mga players natin dito, partner. At ayan, masusipong iniimbestigahan kung ano ang mga pangyayari talaga. But again, yun, may babatiin lang ako, partner, kasi nag-message sa akin. Ito si Press 1. Ito, shoutout ulit dito sa game. Okay, ito si Benji Lobo Bernaldez, partner. Yung Rodeo Masbate Eagles Club President, nanonood siya ngayon. Hello po, Sir Benji Lobo Bernaldez, Rodeo Masbate Eagles Club President. Yan din yung pinapa-shoutout kanina ni Coach Pau, si Sir Benji Lobo Bernaldez. Laging nanonood yan sa atin. And shoutout din po ang Villanueva family sa Baleno, Masbate, from Leo Villanueva. Ayan, sige. Mac, magandang gabi sa'yo at maraming salamat sa laging panonood, Villanueva family. And again, yung mga Villanueva dyan sa Baleno, Masbate, pinapabati kayo ni Sir Leo Villanueva. Magandang gabi rin sa aking kaibigan na si coach ng Uson. Ayan, assistant coach ng Uson, Visel Gordola. Ayan. Opo, first time namin dito. And ito pa, shout out kay Lester Estrella and Jay Estrella watching from Campo, Ibingay, Masbate. Ayan, Lester Estrella and Jay Estrella. Okay. Sige. The ball will go to kanino ba? Mga taga Masbate, no? Yes, Masbate City. Yes, Masbate. Again, Lester Estrella and Jay Estrella. Happy viewing from Louis G. Or Louis J, that is. Naagaw ni Tikboy de Rosario ang bola. Eto na, si Canton Hos. Sayang yung tirang yon nitong si Paraiso. Sorry, miss on Paraiso. That play. 2 minutes 40 seconds remaining sa ating ball game. Nice pass! And good finish for Marcaida. What a play there. Yan, Nina Villegas and the Villegas family. Magandang gabi po. Another good rebound on the part of Marcaida, partner, on that play. Ayan, 10-point lead po dito at 2 minutes 12 seconds na lang naglalabi. Ito na, Tikboy de Rosario. Hindi na i-shoot pero nakakuha naman ng foul dito si Aquaman, Tikboy de Rosario. 2 shots yan for Tikboy de Rosario. Shout out Nina Villegas and Villegas family, Barangay Puro, San Roque Village, Aroroy, Masbate. Hello po sa inyo dyan. Now Tikboy will shoot 2 free throws here. Hoping na maging panimula ito ng kanilang arangkada sa pagtatapos ng ating laro dito dahil nalalamangan po sila ng 10 puntos. 2 minutes 6 seconds remaining sa ating fourth quarter. Pasok yung pangalawa. Ayan na, ang full court pressure defense. Dapat kanina pala yan, ginawa yan. Ito penalty dito, partner. Okay, and they were trying to contest the call of referee Bermeo na offensive foul daw. But iba yung nakita talaga ng ating referee. Siguro nauna yung holding foul. Mintes yan na Cuyos. But again, partner, maganda yung adjustments itong Team San Fernando when it comes to defensive stops, no? So talagang pinahirapan nila dito itong guest player ng Aroroy. Si Tikboy. So last 2 minutes tayo dito sa ating fourth quarter. Tikboy lets it fly. Hindi kumonekta.
Mondragon sana trying to get the rebound for that one, pero wala din siya sa tamang posisyon. Now it's Evangelista, aware of the situation. It's almost end time. At merong call away from the ball. So penalty na dito, partner. Ano sa tingin mo, partner? Meron pa bang pag-asa dito ang Aroroy? Ito, partner, this is just a 10-point ball game. So 1 minute 30, meron pa ang pag-asa dito, partner, itong mga taga-Aroroy. So titingnan natin yan dito sa free throw ni Cuyos. So that's again another miss. So kailangan nilang bumasket dito at kailangan din na may sense of urgency na sila dito sa ball game natin. Tama. Tumira ng tres. That's a sorry miss. Oo. And after that missed three-pointer by Rehuso, ito namang si Cantono sa kakuha ng offensive rebound. And mapupunta sa free throw line dahil he was hammered behind. Elizabeth Hernandez and the family dyan sa poblasyon Aroroy, Masbate. Magandang gabi po sa inyo, Elizabeth Hernandez and family. Again, magandang gabi daw po, sabi ng ating kaibigan na naglaro din sa Claveria sa ating District 1 competition na si Rodel Onggotan. Ayan. Okay, and Posas family. Ayan, Posas family from Masbate. Magandang gabi po. Oh, buti na lang na rebound, partner. So ito, pito lang to, partner. With 1 minute and 11 seconds, one stop ang kailangan dito ng mga taga-Aroroy. So, Rehuso injecting some life dito for Aroroy. But again, good move! Good move, iniwanan. Evangelista. Itong si Evangelista. So, is doing really good. Both ends of the floor dahil talagang napaganda yung kanyang pagdidepensa dito kay Tikboy de Rosario. Nakascore pa siya. Ayun na naman. Dalawang magkasunod na buckets for this guy, Christian Evangelista. And Tikboy hits a long three. Ito, partner. Boyos. Ginugulo ni Tikboy de Rosario. That's a traveling violation. Buhay pa po dito ang mga taga-Aroroy. Yes, partner. Hold on to your seats. 75-83. Although medyo, para sa akin, medyo ano itong agwat na to eh. Sa ganitong oras na 33 seconds. Medyo mahirap for Aroroy. But still, buhay pa sila. Yes, partner. Ayun na nga. With 33 seconds remaining sa ating ball game. 83-75. So ito, tingnan natin, partner, kung ano ang gagawin dito ng mga taga-Aroroy. Kasi, partner, ito 8 puntos yan ang hinahabol nila with 33 seconds. That is a 3-possession ball game almost. Tama. Once again, sa Posas family of Masbate, magandang gabi po. Galing yan kay JD Cortez Posas. Kamusta, bro? Asan ka ngayon? Alright, and Tikboy launches a bomb. At ayan, sabi ko nga sa inyo, buhay pa po ang Aroroy dito. They need to do a defensive stop here. Yun, muntik na, partner. Muntik na maaga mo nun. Pero yan, 19 seconds to go. That's a foul. Good foul for Rehuso. So this is just a 5-point lead. At again, penalty dito with 17 seconds. So medyo maganda talaga, partner, yung talagang depensa na pinakita nitong Masbate City. That's why ganito yung naging resulta. Seconds to shoot. Tikboy de Rosario lets it fly.
Wala. Okay, That's a desperation shot. That's it, partner, for this game. This is going to be Masbate City's win. Put it in the books. Pero meron pang sitwasyon tayo dito. Magbi-free throw. Itong si Christian Evangelista, who's been a very instrumental. Has been very instrumental. Yes, partner. Dito sa kanilang nakaabang na panalo. Grabe yung pinakita nito ni Evangelista in terms of defense, partner. Talaga yung assignment niya and yung role niya, partner, sa team, talagang yun ang ginawa niya dito sa game na to. Siguro nag-take siya ng oath. Nanumpa siya sa watawat. Siguro. nanumpa siguro sa coach ito. Sabi ko kanina, partner, halos 3 player ang pinagpapalit-palit nila for Tikboy de Rosario dito. But itong so far, si Evangelista, itong si Abinuman at si Danao. So maganda ang adjustments. So well scouted, partner, nitong mga taga Masbate, itong Team Aroroy. Dito. So alam na lang kung anong gagawin dito sa ball game na ito. So kudos to these coaches and kudos to this player dito sa game na ito. But again, this is just the first game nitong dalawang kupunan na ito. So for sure mag-a-adjust pa yan. But again, good thing for Team Masbate, nakaungos na sila dito ng isang panalo. Tama. Six points ang lamang dito. Titignan natin kung makakascore pa ang mga taga-Aroroy dito sa possession na ito. Tikboy. Wala na rin. And yun na yun. That's it, partner, for this game. It's Masbate City throwing the first blood sa kanilang, sa tingin ko, magiging rivalry dito sa Distrito 2. Oo. Although kanina nanalo po ang mga taga yung team ni Mark Anthony Gandol, yung Mandaon kontra Milagros. And sa ating second and final game, sa ating doubleheader for our day 8, congratulations Masbate City for bagging the first win dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate Day 8. Yes, ayan. So, talagang buhay na buhay ang mga taga-Aroroy dito. Kahit talo ang kanilang kupunan, talagang appreciate masyado yung ating game nitong mga taga-Aroroy. We've had a jump-pack Aroroy National High School Convention Center. At salamat din sa pa-foods nitong si Mayor Mayor Arturo B. Bertucio. Maraming salamat po, Mayor. Talagang sarap po ng mga pagkain natikman namin ngayon. Mayor Arturo B. Bertucio, thank you. Again po, congratulations for these two teams and kanina, yung dalawang ko po nang naglaro, no? So talagang sa tingin mo, Coach, kung hindi naging effective yung pagbabox one kay Tikboy de Rosario, sa tingin mo ibang magiging storya? Ibang istorya sana, partner, because mas mabibigyan ng freedom itong si Tikboy de Rosario when it comes to offense, no? Kaya nga sinasabi natin, maganda first quarter pa lang, yun na talaga ang pinakita nila, no? So talagang hindi sila nag-back down doon from the first quarter till the fourth quarter. So yun ang talagang game plan nila, no? So yung box 1 kasi talagang kung makikita mo, yung box na pinapakita ng Masbate City talagang malalaki yung nandun din. So hindi din makapenetrate itong mga players, itong mga taga-Aroroy, partner, on that sequence. Paano ba, as a coach, paano ba i-beat yung ganyang klaseng depensa? Yung partner, minsan ang ginagawa ko dyan, yung tao na minaman is linalagay ko sa middle, dun sa may free throw line. Doon sa top of the cave. Parang siya yung nagiging big man. So high post ang magiging. So high post, so naka 4 outs kami. So right now, pag ganon, parang naka-zone din yun kasi pupunta doon yung defender nung nagtatao. So parang makikita mo doon para magiging zone yung box. So ang gagawin mo lang, para proper ball movement, and kung ano yung ginagawa ng bigs na dapat nandun, yun ang gagawin ng taong minaman to man.
Kumbaga ilalabas lang natin siya. So i-adjust mo lang siya, no? Doon sa So nakita natin sa laro kanina ni Tikboy Del Rosario, lagi siyang nandito sa may yun, low okay post. naman yun. Okay Walang naman problema doon. Kasi Oo. yun nga, ang problema doon, hindi siya malukit ng teammates niya. Yun ang problema. Oo, so walang problema So doon. it needs a better point guard ba? Ano Yes, bang kailangan? yung kailangan lang doon, talaga kung yun talaga yung game plan or baka hindi naman kasi yun talaga yung game plan. Ang game plan nila is ikot na lang yung bola. Oo. Pero normally talaga pag mga ganyan, pag pinalalagay mo doon sa post, yun ang hanapin mo muna. So, Yung low nothing post. wrong with that. Nothing wrong with Kaya that. lang, hindi nag-take effect masyado sa Yes, tingin mo. partner. Hindi nag-take effect masyado. Okay. So, sige. At least, pati na rin sa mga manonood natin, siguro they are learning something every time na tayo. Yes, that's, so iba-iba naman kasi yung style and pag-break ng coach sa mga ganyang plays eh. So that's on me, but I don't know with other coaches. But yun yung ginagawa ko normally. Okay. So, sige. We're just waiting for our kasalog player of the ball game kung sino at sino ang mag-i-interview. Sige, malalaman natin yan in just a few seconds from now. And once again, ito pong Ako Bicol Cup Masbate ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Ayan, Hamito Rockman, hello! Kamusta po kayo? Eto na, ready na. As I say, bye-bye right now and so as Coach Paul Sepe, bye-bye for now sa ating Day 8 ng elimination round ng Ako Bicol Cup Masbate at ibabato na natin kay Miss Barbie Floriano at ang ating kasurog player of the ball game. Thank you so much, Kapa Morgan and Coach Paul. Right beside me is our kasurog player of the game from Team Masbate City na si Luigi Cuyos, who scored 22 points, 11 rebounds, 5 assists, and 5 steals. So, Luigi, after that intense and tight ball game, ano yung naging strategy ng inyong team para makasecure ng unang panalo? Sa una-una, pasalamat ako kay God. Binigyan niya yung panalo, sa walang injury. Strategy namin, pagdating ko kanina sa biyahe, hindi ako na-practice eh. Sabi lang ni Coach, defense. Kasi ang defense doon ang nag-start eh. Kasi yung offense, mabilis lang eh. Saka sa teammates ko, kasi sinabihan ko sila, sumusunod naman sila. Kaya nakuha namin panalo. Ayan, alright. As a kasurog player naman, ano yung naging motivation mo para magpakita ng magandang performance? Motivation ko, family, saka yung sumusuporta sa akin palagi. Lalo nila Mayor, lahat ng management. Kaya binost ko talaga lahat. Binigay ko yung best ko para ganahan naman sila. Ayan, ngayon naman ay may pagkakataon ka para batiin at i-shout out lahat ng taong nasa likod ng inyong pagkapanalo. Go ahead. Sa una-una, shout out kay Mayor, sa coach, sa mga teammates ko, shout out sa inyo. Wife ko, anak ko, April, Lucas, Tainay, papa ko. Tsaka yung mga tiyahin ko dyan sa Cebu. Kita-kita kids, shout out sa inyo lahat. Tsaka sa kapatid ko, shout out. More tarit to come. Ayan, congratulations once again, Team Masbate, and to you, Luigi. Mga kasurog, be expectant of more intense and exciting games here in Ako Bicol Cup Masbate. And in behalf of Ako Bicol Party List, Representative Zaldico, Ako Bicol Cup Commissioner Sir Lloyd Rivera, IMBC Head, Ms. Russell Oreta, Technical Director Sir Christian Calleja, and from the rest of the team. Thank you so much, Masbate, for the continuous support. Kita-kita tayo bukas sa Bayan ng Placer para naman sa ating double header match-up. This has been Barbie Floriano, Ako Bicol Cup Courtside Reporter. Good night, mga kasurog.